Hay na daw kayo sa pagsadiri. Pag-ano magpipirahe dito. Sus naman. O ano po sa'yo ang problema? Dahil pala ganda yung raya? Halloween matapos na. Oh no! Bumakag ka kayo ni sa Japan. Sa Japan? Hindi tatara yung Kunisi sa Singapore. Singapore ini? Hindi ko yung bilang. O, iyan po sa'yo. Ini sa Manila inay. Sa Manila sa nila eh. Natatara yung niyo. Singapore. Hiso. Mga pa, abroad pa lang pa iniyo. Natara yung. Oh no! Kesa kayo hindi sa Pilipinas? Wala. Nahiling muna. Grabe naman ang mekaniko iniyo. Masila nun ang mekaniko iniyo. Kaya sinday ko nakakuhaan. Irahayong kayo niyo. Hindi talaga kayo po ako kayo niyo. Bakalong ko talaga pa niya eh. Bumakal ka kang gibagaw. Ay, napangyari. Sa mataklaunan. Ako mo mataklaw na? Ano kayo naman kita kibahon dyan na ibang kapakalaro mo sa'yo? Unay, sa ano inay? Uri sa... Saan nga ito? Sa... Sa'yo na, natapisa pa yun eh. So, anuan? Sa... Pindutan kan... Businahan? Ako sa bulsin na din eh. Uyubi mo ah. Nasaan naman din yung babakalaw ka? Sa... Quezon? Sa Quezon. Pinahuni talaga. Lagat na sa Singapore pa ako yung mabakal. Mula sa Japan. Harayong baga busing ini. Nalilibungan ako sa imo. O. Harayong. Mapagano pa nang magbakalkan? Uyubi mo. Maano mong pakita pa lang kayo sa abroad. Makabakal sa nakan mga pisang iniyo. Kung ako magbakalkan, hindi ko yung may irahayon. Darling mo ah. Dahil rayon sa motor ko. Grabe naman. Masila naman ang mekaniko iniyo. Pangyari. Kaya si mapagano pag-irahay kayo niyo? Nanakulong ka pa baga busing na irayon dyan. Tantanay mo pag-irayon sa iba. Kaya si hindi ko naman nakakaya? O, dahil mo na kaya? Amor mo yung makakanmotor mong inay? Lapao na! Wala pa ako na uyugun mo bagay. Sino po nang pasamotor ko? Isang kapangyari. O, sige po sa'yo, tabarakalong ko naman sa pagsasabi mong mga bansa. O, puruwaon ko na nitanganing may mga hilingan ako kan mga pisa. Ha? Ihilingan ko pa nga yan so dikte sa tambutso ka. Hilingan ko kung may route ka. O, di na kulong pala na route ka. Nahiling mo ng route na ining motor mo? Pakarin mo pa? Kaya nga ni, route na nga ni. Ipapayra ikaw. Saan manunungan mo ng mekaniko ini? Uyubun mo ah. Dahil mo sisalitaan ang motor mo ta. Eh, pa manalo ko yung salida? Kali ba ganito na? Hindi ka na pumakal ng motor ka. Hindi pagpapakarin mo sa ko. Dahil mo. Dahil nga ni akong kwarta ni Bakal. Na mekaniko ini.